Inanunsyo ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA sa kanilang official Facebook page na kanselado na ang kanilang taunang holiday festivities sa Boardwalk Event Center. Naging tradisyon na kasi sa lugar ang taon-taong pagsasagawa ng concert, bazaar at countdown tuwing Pasko at Bagong Taon. Mas prioridad umano ng SBMA ang kaligtasan ng taong bayan lalo na't patuloy pa rin ang pagdami ng kaso ng COVID-19. As of December 5, 91 na ang naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa loob ng Freeport. Samantala, una nang ipinaalala ni Interior Secretary Eduardo Año na mahigpit pa rin ipinagbabawal ang mass gathering. Maging ang family reunion, pass muna rin umano ngayong papalapit na holiday season. Katulad po ng plano na hindi po papayagan ang Christmas party, hindi rin papayagan ang Christmas caroling, wala pong mass gathering. Ang Department of Health muling ipinaalala na patuloy ang banta ng COVID-19 kung kaya't hanggat sa maaari, panatilihing immediate family lang umano ang kasama sa Pasko. Rainiel Pawid, CLTV News.